Good morning po mga kapatid at sa lahat po ng nanonood ngayon. So, bibigyan ko po kayo ng konting tutorial para sa mga hindi pa po nakakaalam mga kapatid. Alright. So, ganito po ang pag-set ng silent live stream. Okay. Lalo kung bago pa lang po kayo sa YouTube at gusto nyo mag live stream. Ito po. Click nyo lang tong plus na to. And then go live. Yan. Go live nyo lang po siya. Mapapansin nyo po meron dito back cam. Yan. Then meron naman dito itong katabi na to. Ito. Yan. Ito po. I-click nyo lang to. Ito. Itong parang notebook na yan. Yan. Click nyo lang po yan. Then create na kayo ng title, example, silent live stream. Silent live stream. Yan. Silent live stream. Yan na po mga kapatid. Then, naka-public naman siya. Not selected. No, it's not made for kids. Then, next. Ayan. So, dapat, ayan, mayroon na tayo ditong tinatawag na thumbnail. So, pwede po kayo dyan maglagay ng thumbnail. Pwede kung gusto nyo ng ML. Ganyan, pili lang po kayo dyan. Kung gusto nyo ng ito sa akin. Yan. Okay lang natin. Then, dapat po naka-landscape. Yan. Mag-portrait. Kasi pag portrait, pangit po yung output ng video. So, landscape po natin. Then, next. Got it. Start recording or casting with YouTube. Okay, start now lang po yan natin mga kapatid. So, yan na. Ang mapapansin nyo dito, meron dito go live. Okay, so meron din dito mic. Meron dito off mic, mute. Tapos ito yung camera. Ito yung message. Tapos andito tayo. Andito tayo sa gilid. So, i-click nyo lang tong setting na to. Andito, papaliitin, pwede nyo paliitin. Maliit na siya. So, pwede nyo rin siyang palakihin. Tapos, mag-off ito. Yan. Tapos, pwede na kayong go live mamaya. Kung gusto nyo naka-display lang yung picture. Ito. Example, i-go live natin. And then, dapat naka-landscape na siya. Kung gusto nyo ito yung naka-display, auto-rotate nyo lang siya. Yan. Okay. Pag click nyo to, yung camera niya andito. Okay, andito yung camera. Pag off yung cam, yan. Tapos maririnig na yung voice natin dito. Tapos pag may nag-message, automatic mag-a-appear na siya. Hintayin lang natin. So, kung yan lang gusto nyo naka-display sa buong silent nyo, pwede yan. Ganyan. Example. Ayan yung YouTube channel nyo. Okay. Pagka may gagalawin kayo, pwede nyo i-post lang dito. Merong post dyan. Tapos, pili kayo ng picture. Example. Example, ganito. Itong picture ito. Yan. Example yan. Pag click nyo yan, yan, example, yan yung gusto nyo i-display. Pwede din naman yan. Yan. Pwede yan pang display. Okay. Kung gusto nyo naman, pause muna natin. Kung gusto nyo naman video, nagpa-play ng video, pwede naman to. Automatic na yan. Pasunod-sunod lang yan, na-play na yan. Hindi yan mag-i-stop, magdamag yan. Yan. Pansin nyo, 8 seconds. Pero diretso lang yan. Kung gusto nyo ng video na naka-play, kunwari. Okay. Pwede din yan, mga kapatid. So, pause natin ulit. Kung gusto nyo naman maglaro, pwede. Example, meron kayo, habang nagla-live stream kayo, gusto nyo maglaro muna, pwede naman yan. Ito, full. Then, paliitin natin ng konti yung yan, full. Habang naglalaro kayo, pwede yung i-live stream yan, mga kapatid. Yan.
Pwede kayo dyan maglaro-laro. Ikaw ang laman ng puso ko isipan. Yan. Pwede nyo siyang laruin habang nagla-live kayo. Pwede kayo mag-billiard. Yan. So, naka-live na po yan. Naka-live na po tayo niyan. Kung naisipan nyo, maglaro nga ako. Yan. Yun. Pwede yun. Tapos, kung gusto nyo naman panoorin yung sarili nyong video, meron din dito mga kapatid. Yan. I-refresh lang natin. Ito, papansin nyo, live na tayo. Silent live stream. Ayan. So, example lang po to. Yan. Tapos, igilid lang natin to dito. So, kung ano po yung ang lumalabas dito sa screen, dito automatic pwede tayo ditong mag-add moderator, mag-jacket, mag-comment. Yan. Shout out. Yan. Pwede na natin siyang mag-comment tayo dyan. Pansin nyo naman mga kapatid kung gaano kalupit. Yan. Kung sakaling may mga nagko-comment dyan, automatic dito, titignan na natin yan. Makikita na natin yung mga nagko-comment sa ating live stream. Pwede kayo dyan mag-paste ng mga link ng ating, yan. Automatic, diretso na yan. Ayun, nakapost pala. Yan, nakapost pala kanina. Hehe. Baka hindi nila nakita yung sa games. Baka hindi nila nakita yung sa games. Ito yan mga kapatid. Okay, habang naka-live stream tayo. Yan. Pwede na yan. Habang nagla-live stream. Habang naglalaro, naka-live stream pwede. Sundan nyo lang yung pattern mga kapatid. Ayan. So, andito na. Okay na yan. Ayan. Pag may nag-comment po dyan sa live natin, example, gusto mo tong i-pin, i-click mo lang tong profile na to, pin message. So, ayan, nakapin na siya. Click the profile, example, ayan, go replace pin. Kung may mga magko-comment po dyan. So, yun lang po mga kapatid. Sana po, tapos pwede nyo na siya hayaan magdamag. Kung gusto nyo, pwede nyo na siyang hayaan magdamag. Yan. Pwede nyo siya hayaan magdamag na ganyan. At least namomonitor nyo din yung namomonitor nyo din yung mga nagko-comments, kung mayroon nagko-comments. Yun. Ayan, tulad dito, thumbs up, Leslie. Shoutout po Ate Leslie. Yan. So, automatic mayroon din tayong notebook. May nag-comment na thumbs up, Leslie Mix Vlog. Type lang po kayo ng Noy. Yan. So, automatic na po yun. Naka-live stream po tayo. Kung i-end nyo naman po, click nyo lang itong profile, then click nyo yung X. Are you sure you want to stop streaming? Kung gusto nyo na end, i-okay nyo lang. Yan. Kung magpapatugtog po kayo at iti 10 hours nyo siya, dapat nakamute lang to kasi para hindi po tayo ma-CPR. Kung mga 5 hours lang naman, pwede nyo siyang i-unmute. Yan. Cancel natin. So, yun lang po mga kapatid. Maraming salamat. Sana may natutunan po kayo.
So, ito yung picture na i-display natin. Ayan. Ayan yung naka-display na picture. Maraming salamat. Alright.